Dito na tayo ngayon sa mga taram. Shoutout kay Papa Michael, Papa Sed. Saan yung iba? Hindi ko makita. Bisit, madilim! Sa akin papa yung nakakawin niya. So, shoutout sa lahat. So, mamaya pupunta. Shoutout kay Papa RJ. May kausap. So, yan, pupunta tayo mamaya sa Daang Kalikasan. Afterwards, hintayin natin dun yung mga kasama natin. Ano lang to? Yun, ka-video call siya, oh. Tapos, dediretso na tayo ng Alamina. So, kita-kita tayo doon sa Daang Kalikasan. Later. Na tayo sa Daang Kalikasan. Shout out Papa Albert, salamat sa tools. Yun, kinukuha na tayo ng liwanag. Sama. Ang sama ng dilaw dito. Oh. Ayan. Yun. Yun, mga dalawa kong kasama. Shout out. So, mamaya hintayin na lang natin yung mga sana papased. Tangina may shades siya, oh. Sana all. Sana all. Hintayin na lang natin yung mga kasama natin na magagaling sa saan ba yun ba? Calabar Zone. North Laguna. Olongapo. Saan pa ba? Batangas. See you later. Kasi yun, sobrang dami namin. Hindi ko alam kung kasya kami doon sa tent. 4 na tent lang. Saan doon? Doon ako naplatan. Tangina. Malas. Doon ako naplatan. Biglang bumigat. Akala ko ano eh. Daang kamalasan na. Kamalasan. Akala ko hindi na kaya ng motor, tapos pag ano, butas pala, bisit. Mga Fergus, relaxan yung nasunog pala. So ayun, kita na lang tayo ulit mamaya sa may La Union. Ay, La Union? Alaminos! Mas lumayo. Paul! Na pala yung nasunog. Mas lumayo, so yun. Fred, doon ka Fred! Fred! A few moments later. Tayo sa Bolo Beach, kakadating lang natin. So, kanya-kanyang pahinga na sila. Kanya-kanyang tayo na ng tent kasi pagod na din. So, papahinga muna kami, mamaya kakain, tapos siguro kakaroon ng inuman, konti lang. Then, kwentuhan, tapos gora na ulit. Hindi naman uuwi, parang pahinga, tapos kinaumagahan na siguro gagaling. So yun, see ya. Sinuno yung presidente namin ng inuman. Sino? Tuwang-tuwa. Shout out. Yo, what's up? Papa Michael, Pased. Shout out Get Up Moto. Gutom na tong dalawa. Hey, sarap naman ni Black Ninja! Hey, sarap naman ni Black Ninja! Hindi natin yung pagsakay. Yung ano, ayaw ko, nakaupo!
gago, halika, gago. A few moments later. A few moments later. Papa. Yun. Hindi tayo makapagpabilog. Red squad. Overs. Matitibay yun. Wala tayong Sa akin, kasi. kung yun, 2014 na model yun. Papabi. Yun o. 315 ko kilo. Walang nalasing sa amin. Iisa lang. Makulit na. Yun, tulog. Yun, tulog. Shoutout kay Papa. May kita na lang to sa YouTube bigla. Baka sumama ka ha? Oh. Ayan, oh. Naka-video. Papa. Ay, camera. Papa. Yun. Puro isa pa lang, isa pa. Dapat tatlo. Malapit. Malapit pa, Perwin. Tatawag mo si Papa Erwin. Perwin. Papa Erwin!